Hi mga Beshies! Welcome back to my channel, and today may bago na naman tayong video. So this time, it will be different. Mag-unbox tayo ng order ko from Jollychic. So ito yung isa sa pinakakilalang online shopping dito sa abroad. Ayan, ito na yung logo niya. Ayan. So nag-order ako online ng ringlight for mobile. Kung gusto nyo malaman kung worth it yung pera na binili ko dito online, kung paano ba ito nag-work, kung okay ba siya for selfies, we don't know. So, ita-try natin to after natin ma-open. Ang laki ng box, di ba? Imagine. Dito lang naman ilalagay yan sa taas. Siyempre, sa pag-unbox, kailangan natin ng cutter o gunting, di ba? Hindi ko naman pwedeng kagatin to. Kakagating ko tong karton. Ayan. So, kailangan natin ng gunting, kahit anong sharp object. Then, we will open this box. Ang laki ng box, di ba? Diyos ko, sobrang laki ng box. But let's see. Alay natin, di ba? May pa-surprise si Mayor. Sabi na eh. Sabi na nga pa eh. Napakaliit nung box. Ine-expect ko na to eh. Maliit yung box ng selfie ring. Siyempre, mobile selfie ring to. Hindi naman siya ring light na 18 inches. Diba? 14 inches. So, as expected, napakaliit ng box. But, siyempre, wag nating ismulin. Maliit man siya, pero hindi natin alam. Baka may bubuga. Diba? So, nung in-order ko siya online, hindi ko na matandaan yung price, pero sabi dito is 30 reals. 30 reals converted to Philippine peso, 400 tumataginting na 400 plus 400 pesos pag kinonvert. Napakaliit, diba? Ano ba yan? Nabudol ba ako? And of course, kasama yung VAT, kasama din yung shipping fee, and at the same time, yung cash on delivery. And yan yung pinaka nagustuhan ko sa Jollychic, may cash on delivery. Since wala akong credit card, ayan, pwede kong gamitin yung cash on delivery privilege. Anyways, 30 reals yung item, plus VAT, 1 real and 50 halala. And yung cash on delivery cost, which is 11 reals and 27 halala. So yung total ng order na to is 43 reals and 9 halala. 4309 times Philippine peso. Yung totoo, 600 pesos. So, mahigit 600 pesos converted to Philippine peso. Ang mahal. Ang mahal naman. So, 600 pesos for this item. Pero wag natin ismulin, di ba? Let's try. Binibili ko to, meron daw siyang level 1, level 2, level 3. So, we will try if worth it nga ba yung 600 pesos natin. Ang selfie ring na to. Revelation. Ayan. Diba? Ang liit. Ang liit. Ang liit. Ayan. Chuk! So, we will try. Ayan. So, ang included sa box is yung selfie ring and cable. Ayan. Napakaliit na cable. Sobrang liit na cable, di ba? Wala na naman siyang manual. Wala naman siguro itong ano, di ba? Isasaksak mo lang. Kung lobat na siya, edi malamang saksak mo na agad. Let's see kung may battery siya. Oh, meron. Ayan, may ilaw na siya. Para malaman natin kung okay ba ito sa selfies. Ayan. So, we will try the level 1, level 2, and level 3. Papatayin ko lang yung lighting ko, and we will be right back. Ayun na nga, napatay ko na yung lighting ko. So, we will try level 1. And by the way, nalagay ko na siya sa cellphone ko. Ayan. So, ganyan yung look niya sa cellphone. So, tapat nyo na lang ko sa yung camera nyo. Nasa gitna or nasa gilid. Adjust na lang, di ba? So, we'll try level 1. So, try natin mag-selfie. Wait lang. So, yun. Yan yung level 1. Okay naman siya, di ba? Kung okay siya, comment down below. Let's see. Di ba may level, dalawa pang level. So, itry naman natin yung level 2.
May sabi, in-small ko kanina. Pero tingnan mo naman, ang lighting. Let's try to take a selfie. Kaya ba? Yan yung level 2. So, let's try level 3. Masakit sa mata. Hindi ko in-expect to. Sobrang lakas ng level 3. So, para siyang ring light na rin. Though, smaller size. So, as usual, let's take a selfie. Parang wala naman difference. Kasi zero lang siguro yung mata ko. Pero, what do you think, mga Beshies? Ano, okay ba yung level 1, 2, and 3? May pinagkaiba ba? But for me, I think level 3, malamang mas malakas yung lighting niya sa face. Tamadong-tamado yung nagmukha akong reflector. So, let's try naman pag walang ilaw. Diba? Kaya natin mag-selfie without lights. Tignan natin kung saan naabot ang selfie ring na to. Papatay ko muna yung ilaw, okay? In 1, 2, 3. Sobrang dilim, hindi niyo ako makikita. Hanapin niyo ako. Let's try level 1. Hindi pa rin magpapatalo, di ba? May pa-ilaw pa rin. So, try natin mag-selfie. In fairness, ayan, okay pa naman siya. So, let's try level 2. Ayan, medyo lumiliwanag ng buhay, di ba? So, let's try to take a selfie using level 2. And finally, let's try level 3. Ang lakas, diba? Ang lakas ng ilaw. As in, cover niya to sa part na to hanggang dito. So, let's try to take a selfie. Tingnan natin kung may mga difference pa. In all fairness, ang lakas, diba? Ang lakas. In fairness, I'm so impressed. In fairness talaga. Ano to? Paulit-ulit. Sobrang ganda. So, lights on or lights off man yan. Hindi nagpatalo tong selfie ring na to. Sobrang liwanag. So, ibibigay ko na yung final thoughts ko dito sa mini selfie ring. Bubuksan ko lang yung ilaw. Okay? In 1, 2, 3. So, yan. The lights are on. And, in all fairness naman yan, patay na natin siya. In all fairness, hindi naman nagpatalo tong selfie ring na to. I'm so impressed and satisfied. So, kung worth it ba yung 40 reals or 600 plus pesos? Of course. Yes, sulit naman, in all fairness. Magagamit ko naman to in the long run. Pwede charge na lang. Then, pwede mag-selfie outside. Kung may mga parties man. Ayan. So, kung may parties, madilim. Diba? Selfie lang. Using this selfie ring light. Of course, this is also available in other online shopping sites like Lazada, ayan, sa Shopee, dyan sa Pilipinas. So, this is also available. And, I'm not sure kung same lang yung price, but I think kung gusto nyo bumili, well, sa mga gustong bumili ng selfie ring light na to, well, I assure you, worth it. Worth it yung perang ibibili nyo dito. Hindi lang ako na-satisfy dun sa may pa-carton ni Mayor, may pa-surprise. Sobrang laki nung carton. Kala mo naman sobrang laki nung selfie ring, di ba? So, dyan na nga nagtatapos yung unboxing natin ng mini selfie ring light. So, kung gusto nyo mag-order online, feel free to browse your online shopping apps. Kung ano mang meron kayo dyan. Then, mas maganda din kung hanapin nyo yung sale. Pag may sale, di ba? Much better. So, kung may sale man, yan, grab nyo na agad. Then, buy for yourself and test it for yourself. Kasi ako na-satisfied ako dito sa selfie ring light na to. Napakaganda, in fairness. Hindi ko in-expect. And selfie na rin. With your friends, family, and for yourself na rin. Diba? So, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel ko, please click subscribe. Ayan. And click the notification button para updated kayo sa mga upcoming videos ko. Kung nagustuhan nyo ang vlog na to, please click like and leave a comment kung may mga requests pa kayo for my next videos. Kung kaya ko naman, push natin yan. Thank you so much for watching, mga Beshies. Bye-bye!